ating misis ngayon, gagawa naman tayo ng special maruya with 3 flavors. Ayan. So, nakikita nyo ngayon dyan, no? My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kaya naman, tara! Simulan na natin. Okay, para dun sa ating butter, unahin natin yung 2 cups ng evaporated milk. Any brand ng evaporated milk po ay pwede naman. Tapos, 2 medium-sized eggs. Tapos, lalagay natin yung 1 teaspoon ng vanilla, 4 tablespoon ng melted butter. Tapos, yung ating 1 cup ng sugar. Light brown sugar po yung ilalagay ko. Pero, kahit white sugar, pwede naman. Ayan, 2 cups ng cake flour. Ihahalo ko yung half teaspoon or 1/2 teaspoon ng salt. And then, 2 teaspoon ng baking powder. Ayan, kung bago ka sa channel ko, i-click mo na yung subscribe button dito sa baba at i-hit pa yung notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin. Okay? Tapos, ihalo natin dito sa ating wet ingredients. So, i-mix lang natin hanggang sa mawala yung kanyang lumps or mga buo-buo. Pag okay na, set aside naman natin yan. Tapos, gagawin natin yung ating mga saging. Meron akong 16 na saba or ripe na saba. Pero hindi naman durog na durog, no? So, ika-cut ko siya into, feeling ko kaya lang nito ay 3. Kasi ang cute ng aking mga saba. Kung meron kang recipe na gusto mong i-request at gusto mong gawan natin ng video, costing, ganyan. Gusto mong matutunan kung paano, pwede mong i-comment dito sa video dito sa baba. Shoutout po sa mga nag-request ng maruya. Perfect na pang merienda at syempre pang negosyo. Diba? Very affordable. Tsaka murang-mura. At pagkatapos nating hiwain yung ating bananas, no? Ito na siya ngayon. Tapos, ididip na natin siya dito. Pero bago yan, paiinitin muna natin yung ating kawali. Tapos mamaya, lalagyan natin ng mantika para dire-diretso na tayo. Okay, so ito na yung ating mga saging. I-dip lang natin dito sa ating ginawang butter. Tapos meron ako ditong platito. Kasi dito ko siya i-form or ihuhulma. Yan. Ang ilalagay ko ay 4. 4 sa isang set. Yan. Parang ganito. 1, 2, 3, 4. So, ito na. Ilalagay na natin siya. Nilagyan ko siya ng butter dito sa taas para para malasa. Diba? Para hindi saging lang. Ayun.
So, dapat yung mantika mo ay enough lang para maluto yung ating maruya. Kasi kapag masyadong marami yung deep fry, kumakalat siya. Magbubuhaghag. Lumulutang. Aray. Aray. Tchanan! Ito na yung ating maruya. At syempre, ang gagamitin kong packaging ay itong paper box. Mas cheaper siya at syempre, mas maganda, no? Pero kung ikaw meron kang ibang pwedeng paglagyan, why not? Ang gagawin ko dyan ay 2 peraso po ang ilalagay ko dito. So, yung unang dip natin or dust ay itong ating sugar. So, papagulungin ko lang siya sa asukal. Ito yung isa. Yung pangalawa naman ay yung cinnamon sugar. So, again, pagugulungin ko lang din siya. Depende po, ito yung mga idea lang naman, no? Or optional na pwede nyo gawin para maging kakaiba yung iyong, at special yung iyong maruya. Diba? Yan. Ito yung ating cinnamon. At yung isa ay, dito muna dito yung ating maruya. Lagyan natin ng margarine. Any margarine naman, pwede po. Ayan. Tapos, optional din kung gusto mong lagyan ng cheese. Siyempre, yung ating condensed milk. At para sa costing ng ating special maruya, meron tayong 3 flavors na ginawa para meron kang idea sa presentation na gusto mo, no? Kung paano mo siya gustong ibenta, ganyan. Tapos, nakapagluto ako ng 12 na maruya. At nilagay ko yung tagdadalawa dito sa paper box. So, makakagawa ako ng 6 sets. 3 pa lang yan. Ito pa yung iba. So, yun. Ang nagastos ko lahat dyan or naipuhunan ko ay 158 pesos. Depende po kasi yan sa presyo ng saging. Ayan. So, tingnan mo na lang dito sa description, dito sa baba, sa description, yung complete ingredients, costing, at syempre yung timestamps. Ayan, pwede nating maibenta yung ating maruya, mag-range from 60 pesos up to 80 pesos. Ikaw na lang bahalang bumalanse, no? 60 to 80 pesos, kaya naman ang pwede nating tubuin ay magre-range from 202 hanggang 322 pesos. Ayan mga misis. Kaya naman, kung nagustuhan at naging helpful sa itong video na to, magiging helpful din sa iyo itong video ng cinnamon roll recipe natin na pang negosyo. Give me a thumbs up at syempre isubscribe at i-hit yung notification bell para updated ka pa sa mga negosyo recipes natin.